aton nga pagpangalagad is sa Chief of Police Station number 4, Police Captain Di Pasukat. Now sir, good afternoon, Section John Dri, Section Radyo Bacolod, sir. Sir, good afternoon, sir. Katigmalat sa ating mo, tatpamalat sa programa. Yes, sir. Thank you so much, sir, no, sa pagsabat sa among call, Sir Francis Di Pasukat. Anyway, kapila ka naman datod man, sir, makabalik na sa station number 4. But I'd like to know, sir, atong sitwasyon kay ina sa may circumferential, do may nakitaan nga nag-live video nga may nag-run amok nga isa ka babae. Tell us, sir, anong scenario before sina kag hasta nga naglambot sa punto nga do nag amok sa sir dira sa tunga sandalan? Balino, ang ining persona, ang babae ini, actually kapila ni siyang namon na na chief keep dire sa station. Hindi sa makita mo naman siya na-bounce man sa ibang tao, medyo may diferensya rin siya sa paminsaron. Sir, before sina kaina digto, anong scenario or gulpe na lang gid say nga nagpatunga nga nag-amok? Basta mental issue sa mental illness, gulpe na sila ka violent. Oo. Narespondihan sa aton da kapulisan, ginto nung galing kuha na isa sa subong arit isa. Tapos ang development sini ang ato na WCPD nga investigador gin contact sa Murcia, siya pagkakwaon diri. Bali sir, taga Murcia gid siya. Oo, taga Murcia kun siya, may nakakilala mi. Sir, di ba na-mention mo, no? Kapila nyo na nagali sa safe keep. Dara di same ang gyapon, sir, nga kasenaryo? Oo, ano man lang ka. Gatahaw mo lang. Iwas ng ginapakaon na namo. Okay man siya. Kanta sa... Tapos ginapakaon din na namo. Sa gutom, plaga, baylisip na yung sakit. Oo, sa bagay, no? Amo na may mga problema sa paminsaro. Kisa kung ni-instigate mo, bala galala pag ng sitwasyon, sir? Oo. Kaya ano man siya, siya nakita ko na good man siya, no? Subong pawayway di siya, hindi naman sa violente, kasi hindi pa kaon sa namon, dili pa inom tubig. Pero kung mga normal lang ang individual, sir, so usually may case ka ginag-file mo mong, no? Yeah, yes sir, no? Kung may complainant sir, no? Pagka-filean siya nato, no? Willing man di ang station open man di, yung nalitan kagina o previous, pwede sila kakadto diri. Apang sa subong, ang akong concern is mabuligan ini nga persona, no? Kay kinahanglan niya ni bulig, no? Bulig kay para man uli ba si okay pa ni siya kung mabulong lang ni siya mamutang sa eksaktong lugar. Oo. Sir, may nakitaan kita kaina nga do patalom sa iya nga kamot? Oo. Kung patalom na kuha. Ano to sa sir? Kutsilyo or binangon? Bladed weapon to sa, no? Ang na-recover ka, kutsilyo, kung matawag ka, no, sa dialecto ka. Oo. Diba naman. Dating man ang responder sa nga aton sa pulisan nga arada na assign, no? Dito sa patrol ka. Napakalma ta sa subong nga rin siya pulo pa huway di sa kapos. Iya na, sir, ang kutsilyo? Oo, siyempre, kabalo ka naman ka. Amo na persona, nabit-bit na nila, bato, kahoy, kutsilyo. Nakuha ito namon. Okay. Ang kutsilyo. So kay inakit ano to sa senaryo, no? Gaano gid sa ligahana gid sa nga mamuno or something sina, no? Kailan siya kay once i-provoke mo tumpukan, galala pag sila nang tumpukan, do ususuhan. Oo. Mga mo na para tako, mga mo na mga persona is kinahanglan nila bulig. Di kay i-provoke pa sila yan ang sitwasyon. Dapat pakalma kasi maximum tolerance ng pulis mo. Ang pulis ginaistorya sa until sa kanya na nakuha sa nadala siya na. Amo na ganit sakto na sir, I agree with you, no? Nga mga amo sila nga senaryo kung kaisa kinanglan naton sila nga do ulu-uluhan anay kay makalma lang na sila sa ulihi. Kung violence tapos versus violence man hindi maglala na tinasa. Oo. Wala sang force, kung pwede pa lang istorya, pwede pa lang madala sa inayin mo na sa kapatid. So, karon ara sa inyo custody, sir. Sa inyo paglantaw kay na, sir, ang sitwasyon dito sa area, wala gid man nakatublag sa peace and order, dira kay considering commercialized area ang lugar? Oo, di sir, kita ko nagdadamo tong tao, no, gintupukan ng tao. Nasawagan naman pulis, pero mabutang ta sa ibang tao, mabutang siguro alarma sa ila, no. So,
kung makita nila, kung insaktong pamisaron mo sa katao, ay wala problema, hindi mo to, wala sa reason, tulpi lang mo na. So, isolated cases naman kaangay sinidra Ay, yes, sir. Oh, yes, sir. Damo naman kami natulungan sa pamilya. Isa di galabay di kinapatay mo yung namon. Iba si mga halit pa wala. Oo. Yeah. Sir, next time, no, for cases like that one, wala natong ginapangayo, ano nga itong advisor sa pumuluyo nga makadiscover or makawitness ang mga kaangay silang senaryo para at least bila easily makontrol sang PNP? Instead nga aton pagatumpukan, pakalmahon ka. Tapos tawag ta pulis, number 1, di kami namandol. Kung makaya mo nang sa iyo sibilyan, kung pakalma sa, may imo ka na. Pero kung daw sugaw-sugawon ta, pinagawan, sipitan, damol pag na sila gabaylen, no? Pwede pa lang ato na pakalmahon. Makaya mo na sa isa ka tao kung ma-assist ang sitwasyon. Oo. So usually, ang magsiling na maximum tolerance, hasta nga masarangan, pa nga maintindihan sa PNP, gina-intindi, that's the maximum tolerance. Yes, sir. Oo, okay. Kaya usually kung mga sibilyan lang, basi bla gamado tayo thinking nga do hana-hana sila, batuan lang nila, oh. Oo, kaya ito, damor nga palapitan mo sa uldo to gusto mo, iba na sibilyan, iba nga tao, kakadto, instinct mabulik, ilapag na ng garit-garit, violente pa. Anyway, at least subong sir, ara na kontrolado na under the custody na of the PNP, no? Okay, di siya na relax na di siya katama. Okay na siya ka mao yung gabi. Ang pamilya sir na-coordinate na? Nag-coordinate nato sa ang ako investigador no sa Murcia. Kasi ang LGU dito magabulig man nga makuha siya. How old sa kanila? So, ang edad niya lang? Hindi ko mag-sakop pagjantaw ng mga 40s na siya. Mga 40s. Babae, sir, no? Babae. Sige. Sir, Francis de Pasoca, thank you so much, good sir, and congratulations para easily kaina, no, na-manage sa atong na control ining nagran amok dala sa bahin sa Circumferential Road. Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. Salamat man. Thank you. Action Reports, Afternoon Edition. Police Captain Francis de Pasucat, ang hepe sang Station Number 4. On the latest update mga kaakson kay kaina, nagtrendig man online ining pagran amok sang isa ka babae nga ginaligar. May diferensya sa paminsaron. We say allegation because hindi man naton ma-prove, hindi man kita psychiatrist or any specialist who can identify or diagnose nga may ragin man problema sa paminsaron. Ang physical, ang physique lang gid, ang panggwa lang gid nga itsura, ang sitwasyon and the actions that natun siya nga ginlantaw. No? Anyway, despite of that particular notion mga kaakson, pero importante sinidri nga wala ba namin nahalitan nga iba na. Na-maintain din kinabalik sa normal ang peace and order considering commercialized area ang east portion, damo buildings, damo establishmento, damo nagatrabaho, damo nagalabay nga mga salakyan.